Actually nag-live commentary ta sa gihimo nga dialogo between Father Darwin Gitgano and also kay Pastoy Chris Bacalares atong bag-o lang nahitabo nga dialogo nila. O niya after the dialogue dili man kita makahatag og kanibitong lalom nga kanibitong komentary tungod kay ongoing ang tawag ini nga debate. So mo to nga daghang kayo nag-message sa ko, sir, pwede nimo tagaan og reaksyon, tagaig reaksyon sir kung pwede. Tagaan nimo komentary ang nahitabo nila nga debate. So anak ko sige wala problema, tagaan ta na. Nya pagkahuman both sides ang ato ang tan-awon. So mo ni karon nga panahon lengthy argumento part 1 sa dialogo bahin nila Father Darwin Gitgano and also kay Pastoy Chris Bacalares. So tan-aw na to ang mga argumento. Nya nagkatawa ko mga sir, mga ma'am, tungod sa hinungdan, di syempre, di ba, katong agi nga challenge ni Pastor Bacalares, ingon pa niya, walay rus-rus, walay tawag anong tapikay, libre taran open, di ba? Pagkabi na erus, pagkahuman tawag ining focus sa 28 fundamental doctrines nila, niya sa Katoliko CCC, niya pagkahuman ingon nila, dili daw mo gamit og ubang mga reference, pero nigamit sila, o nigamit siya, mismo si Pastor Bacalares, niya pagkahuman, ayun, naggamit og tawag ng mga argumento nga gawas sa balaang kasulatan. So mo na makaingon ko ba nga di gid niya matindugan ang iyahang kuan. Di niya matindugan ang iyahang kani bitong baruganan nga Bible alone. Di gid niya matindugan kay bisan kanil siya mga tubag. Wala nagabasa sa Biblia eh. Puro lang claims pero wala sila ebidensyang mahatag eh. And karon nagkatawa po ko sa mga komento sa mga amigo nato nga mga sabadista. Nagkatawa ko sa ilang tawag ining komento. Kay kung sa kuan pa ba buta gyud buta. Buta gyud. Nagani kay si Father Darwin nakalaban ni naatbang ni Pastor Bacalares buutan ra. Kay kung sa tinuod lang og kanang istriktuhon gito, sangit permanenteng rason ni Pastor Bacalares, sangit permanente. Siran di sampan maing buntag. Okay, so karon maghimo tag part 1 nga kaning subsub nga commentary concerning sa nahitabo sa dialogo ni Father Darwin o ni Pastor Bacalares of the Seventh-day Adventist. Siyempre, ato ang tawag ining hulamon una ang ilahang tawag ining video. Kaya maulagi, mas maayo mo gitong gikan gyud sa ilaha dili gikan sa tua or kanang giingon nila nga edited, di ba? So mas maayo nga ato ang kuanon. So karon, so ato ang i-play. So kini ang unang hugna kumbaga kaning pagpangutana ni Father Darwin kay Pastor Bacalares kay siya man ang unang nag-question. Kang Pastor Bacalares. O sige, ato ang i-play mga sir, mga ma'am. Okay, timpa ha. Okay, diara, sige. Pangutana, at the same time sa aking isuon Pastor Chris Bacalares. Ready na ba ta? Okay na. Okay. Anita sa unang mo cross-examine, inaagi sa 28 fundamental beliefs by Pastor Chris Bacalares atong igsuon gikan sa Roman Catholic Church, atong igsuon Father Darwin Gitgano. Salamat kaayo, igsuong Jerry Arucha. Og mo ni akong pangutana diri sa inyong sa 28 fundamental beliefs ninyo, one of the gifts number 17 o article 17 sa fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church. One of the gifts of the Holy Spirit is prophecy. So dinhi dinhi gipakita ni Father Darwin nga ang iyang tawag ining basis sa question is ang dokumento sa Seventh-day Adventist. And at the same time, syempre, kung sa kuan pa ba, dili lamang kaayo kung sa tawag anang dokumento pa. Ang basis 28 fundamental beliefs, pero ang interpretation of the 27 or 28 fundamental beliefs na dito sa kanang ilahang faith kang Ellen G. White. So mo ni karon ang introduction or I think parang murag general argument ni Father Darwin kung asa siya mag-base kasi ngano man gud kay sa debater man gud sa debatista man gud. Ang pinakaunang salvo sa pangutana, ang pinakaunang labay sa pangutana, mauna ang nagmusukan pa ba, nagahulagway sa tibuok niyang argumento. So dinhi, so gipakita ni Father Darwin nga ang iyahang whole argument nga ilabay kang Pastor Bacalares taggikan sa 28 or 27 fundamental doctrines sa Seventh-day Adventist. So kung naa may mga references nga tawag ining iyahang panggamiton, mo na gitawag og corroborative evidence. Bot ipasabot nga ang maong debater wala nagbugna, wala tawag ana naghimo og argumento outside sa ilang topic o sa mga dokumento nga ilang gi-present. Nga naman kadi mo gud pwede mamogamit og dokumento nga wala kay corroboration, wala kay ebidensya nga mo corroborate sa imuhang tawag ining understanding concerning of that document. So dili pwede. So karon kung ato ang tan-awon
ang tawag ng argumento ni gamit og kining kung sa kuan pa ba general presentation of argument. Ang pinakaunang salbo mao na ang general presentation of argument sa usa ka debater. So dinhi ang gihatag nga argumento sa pangkinatibuk-an gamit number 1, gamit ang 27 or 28 fundamental doctrines sa Seventh-day Adventist. Anya pagkauman naka-focus dito sa pagkapropeta ni Ellen G. White. Kay pag oras ang mabungkag naman gud na kanang pagkapropeta ni Ellen G. White, the rest of the teachings sa usa ka debater or sa usa ka tawag anang gibarugan sa usa ka debater hugmak na tanan. Hugmak na tanan. So dinhi nag-focus ang ato ang pari sa tawag ining kuan. Nag-focus ang ato ang pari diha sa kining argumento may tungkol sa pagkapropeta ni Ellen G. White. Baka mga sir baka meron pong hindi nakakaintindi po ng Bisaya. So yun, pwede po na mag-comment po kayo sir, kung pwede magtagalog na lang kayo para maintindihan namin yung reaction ninyo. So sige, magtagalog na lang ko kaya para sigurado. Okay, sige, continue po natin. Gift is an identifying mark of the remnant church and was manifested in the ministry of Ellen G. White as the Lord's messenger. Her writings are a continuing and authoritative source of truth, which provide the church comfort, guidance, instruction, and correction. They also make clear that the Bible is the standard by which all... So, dito, itong binasa ni Father Darwin, klarong-klaro po hindi pwedeng magbibigay ng personal interpretations ang mga pastoy na nasa ilalim ng tinatawag na Seventh-day Adventist Church. Bakit po? Kasi yung basis of interpretation, guidance, sa teachings ng Seventh-day Adventist, always nag-base po ito sa interpretation and teaching ni Ellen G. White. Yan po yung point dito So, again ito po yung general presentation ng argument ni Father Darwin against or kontra Pastoy Chris Bacalares. So, yun, i-continue po natin mga sir. I-continue natin. Teaching and experience must be tested. Ako pamutandaan ni Igsoon Chris, asa mabasa sa Biblia nga kining writings ni Ellen G. White, authoritative source of truth. So, before dato ipadayon, before po natin ipagpapatuloy, mga sir, mga ma'am. So, ang basis, writings ni Ellen G. White, according sa teaching ng Seventh-day Adventist, then pagkatapos sula escritura. Then syempre, kung sula escritura, bawal ka pong mag-quote or bawal ka pong tinatawag na sinasabing gagamit ng ibang mga ebidensya outside of this Bible. And syempre, pinaka number 1 dapat hindi po dapat magbe-base po tayo sa interpretation according sa banal na kasulatan kung ang interpretation na yan galing only sa opinion ng isang individual, particularly Ellen G. White. So kaya nga, ang tanong dito ngayon, saan ba mabasa sa Biblia? Ito yung tanong ni Father Darwin, saan mabasa sa Biblia na itong writings ni Ellen G. White ay pwedeng basihan sa pananampalataya? Continue natin. Okay, mutawag na ko. Yes. Una sa tanan, litra por litra, wala tay mabasa. Ayun! So, admitido si Mr. Bacalares na yung pagkukot po nila or itong tinatawag na one of the basis of their faith, yung interpretation ni Ellen G. White, hindi po yan mabasa sa Biblia. Di ba? So, ibig sabihin, sila po mismo ang pinakaunang kumontra sa kanilang stand na itong teaching sa Seventh-day Adventist biblical. Bakit? Kasi naniniwala sila sa mga aklat, naniniwala sila sa mga komento at opinyon ng mga taong hindi naman po nakasulat sa Biblia. Yun. Sige, continue po natin mga sir. Continue po natin. Actually, sa Biblia na ay daghang mga books nga wala ma-appeal diri. So dito, ito po yung ito po yung parang justification po niya. Meron daw pong marami daw pong mga aklat na hindi daw po nakasali diyan sa canonization ng tinatawag na Biblia. Pero ang problema po diyan, paano niya ma-connect itong writings ni Ellen G. White kasi nasabing hindi nasali. And at the same time, bakit po hindi nasali? Kasi yung kay Ellen G. White hindi po inspired yan . Ang punto po dito, mabasa ba sa Biblia? Kasi yan po yung argumento ng ating mga kaibigang mga Seventh-day Adventist na hindi po sila tinatawag na naniniwala ng mga bagay hindi nakasulat sa Biblia. So dito, justify po nila
Yung paniniwala po nilang outside the Bible. Sabi ni Pastor Bacalaris, sabi niya, dapat, pag mag-argumento ako, nakasulat talaga sa Biblia, kapitulo at bersikulo. Ngayon, walang mailatag na kapitulo at bersikulo. Sige, continue natin. Example, na book of wars, pero wa ma-appeal diri, pero naa sa teksto. Ito, isa po itong evading the issue. Bakit po? Kasi, hindi po pwedeng i-compare ni Mr. Bacalaris ang writings ni Ellen G. White sa mga sinasabi po niyang hindi kasali. Number one, yung mga sinasabi po kasing mga hindi kasali na kasulatan na hindi po nasali doon sa canonization ng banal na kasulatan or yung final list of the Holy Scripture. Bakit po? Pinaka number one is wala po siyang connection or kung meron mang connection, hindi po directly sa mga apostol yung nagsulat. And at the same time, yung mga hindi nasali, yan po yung mga dokumento mismo na naglipa na after 1st, 2nd century. So, hindi po magiging kasali dito ang dokumento, itong mga writings ni Ellen G. White. Bakit po? Kasi existed lang po ito after 19th century. Diba? So, fallacious. Evading the issue po siya eh. Yung justification po niya, hindi po tinatawag na magamit as valid justification sa rason kung saan mabasa yung writings or paniniwala patungkol sa writings ni Ellen G. White. Yan, continue po natin. Okay? So, ang amo nga pagtulunan mo ni, nakabase sa Biblia, nga naghisgot, nga kini siya na ay propeta sa last days. Ay, ang layo-layo ng tinatawag na sagot ni Mr. Bacalaris. Ang tanong po kasi, meron po bang propeta? Meron pa. Ang tanong po kasi, saan mabasa sa Biblia, kapitulo at bersikulo na dapat paniwalaan yung teachings and writings ni Ellen G. White? Hindi po yung tanong, hindi po tanong ni Father Darwin na saan mabasa na merong propeta sa last days. Ini-evade ni Mr. Bacalaris yung issue eh. Ini-evade po niya. Kasi, dito pa lang, first salvo, ipit na po siya. Example, din sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 26. Nag-ingon diri, kung atong basahon, sa Buhat 11, versikulo 26. Matod pa niya, nga dos 27 na lang ta. Ugon niya, niadtong adlaw, dihay mga propeta gikan sa Jerusalem nga naglugsog ngadto sa Antioquia. Walay mga ngalan ni dire. Actually, hindi yun yung question eh. Hindi yun yung question eh kung may mga pangalan ba o hindi. Ang question po diyan, yung validity and itong tinatawag na biblically presented na pinaniniwalaan po ng mga Seventh-day Adventists itong mga writings ni Ellen G. White. Yan po yung question eh. So, iniiwasan po ni Mr. Bacalaris yung question eh. Iniiwasan po ni Mr. Bacalaris. So, ang binabasa po niya, yung mga